Sumusunod na video ay may layunin na magpalaganap ng mensahe sa populasyon ng mga Pilipino na hindi pa rin alam ang katotohanan tungkol sa kasaysayan nito at patuloy hanggang sa kasalukuyan na lubos na naideolohiya at naiimpluwensyahan ng saklaw ng mga Amerikano. Nakuha ng Pilipinas ang Ingles bilang opisyal na wika nito sa kapinsalaan ng Espanyol na sinasalita ng 70% ng mga Pilipino. Kahit ngayon, sa loob ng mga pamilyang may kaya sa buhay, mas hinihikayat ang paggamit ng Ingles kaysa sa mismong Filipino na nagdulot ng pagrami ng mga kabataan na hindi marunong magsalita ng Filipino nang matatas. Ang kalakaran na ito ay nagpapahirap sa pagkakalapit sa pagitan ng Pilipinas at iba pang Kastila na bansa. Mahalagang malaman nating mga Pilipino na mas marami tayong pagkakatulad sa kulturang Kastila kaysa sa kulturang Amerikano sa kabila ng katotohanang sa loob lamang ng limampung taon nagawa ng mga Amerikano na burahin ang tatlong siglo ng karaniwang kasaysayan. Ang pangunahing pigura sa sumusunod na video ay ang Heneral ng Pilipinas na si Emilio Aguinaldo na siyang pangulo ng unang Republika ng Pilipinas at ang pinakaunang pinuno ng kilusan ng kalayaan laban sa korona ng Espanya. Naniniwala si Aguinaldo na sa interbensyon ng Estados Unidos ay makakamit ang kalayaan ng bansa. Ngunit wala nang hihigit pa sa katotohanan dahil pagkatapos ng digmaan laban sa Espanya, ang Estados Unidos ay sumalakay sa bansa na nagbunga ng digmaan ng Pilipinas laban sa Estados Unidos na si Emilio Aguinaldo mismo ang namumuno. Matapos magdusa ng genocide o malawakang pagpatay at matalo sa digmaan, ang Pilipinas ay naging kolonya ng Estados Unidos hanggang pagkatapos ng pagsalakay ng mga Hapones sa ikalawang digmaang pandaigdig. Ang Pilipinas ay nagkamit ng kalayaan nito noong isang libot nadaan at apat na Sa panahon ng kolonyal, Patuloy na iniugnay si Aguinaldo sa mga kilusan para sa kalayaan, kaya naman hindi siya kailanman iginalang ng mabuti ng mga Amerikano. Nagawa ng iba't ibang autor at politiko ang imahe ng isang mamamatay tao at aksil tungkol sa General ng Pilipinas, isang persepsyon na nananatili pa rin hanggang ngayon tungkol sa kung sino ang pangunahing arkitekto ng kalayaan ng Pilipinas mula sa korona ng mga Espanyol. Sa tulong ng artificial intelligence, ang isang panayam na ginawa ng mamamahayag ng Pilipinas na si Guillermo Gomez Rivera kay Emilio Aguinaldo at sa kanyang asawa si Doña Maria Goncilio sa kanilang tahanan sa Cavite noong Disyembre 16, 1958 ay muling ipapalabas. Pinayagan ni Ginang Maria Agoncillo de Aguinaldo si Gomez Rivera na makapasok sa kanyang mansyon Matapos ipaalam na siya ay dumating sa layuning makapanayam siya at malaman ang kanyang opinyon tungkol sa pambansang kasuotan ng Pilipinas. Sa kalagitnaan ng panayam, nakialam si Emilio Aguinaldo at sa hindi inaasahang pagkakataon, siya ang na-interview. Hindi inilathala ni Gomez Rivera ang panayam na ito noong panahong iyon dahil hiniling ng kanyang pamilya na huwag gawin dahil ang panayam ay isinagawal ilang taon pagkatapos ng kalayaan ng Pilipinas mula sa Estados Unidos at ang nilalaman nito ay maaaring ituring na lubos na kompromiso. Noong 2011, itinuring ng veteranong mamamahayag na dumating na ang oras upang mailathala ito. Kaya nalantad ang napakaraming makasaysayang pagkakamali tungkol kay Pangulong Aguinaldo at tungkol sa bansang Pilipinas. Ang panayam ay nailathala sa Espanyol ang wika kung saan ito ay sinagawa, kaya halos hindi ito nagkaroon ng anumang epekto sa Pilipinas. Gumawa kami ng salin sa Filipino na ipinapakita namin sa video na ito. Sa aklat na tunay na version ng Revolusyong Pilipino, idinitalye ni Emilio Aguinaldo ang ilan sa mga pangyayaring tinalakay sa panayam na ito. Ang aklat na ito ay maaaring basahin at i-download ng libre mula sa Project Gutenberg Portal. Ang link ay nasa paglalarawan ng video. Ang sumusunod ay ang panayam na iyon. Madam, ano ang masasabi mo sa kontrobersya sa mga pahayagan tungkol sa pambansang damit na Pilipino tulad ng ginagawa ngayon ng mga kutsorye o modista? Ang tradisyonal na damit na iyon ay hindi na Pilipino wala itong bandana o alampay sa balikat. Madam, tutol ka ba sa modernisasyon ng paggawa nito? Dapat igalang ang pambansang kasuotan ng Pilipinas. Ang anyo ay hindi dapat sirain. Maaring gumawa ng mga kasuotang may impluensya nito, ngunit hindi nito dapat baguhin ang itsura ng pambansang kasuotan ng babaeng Pilipino. Mabuti at ang binatang ito ay nagsasalita pa rin ng Espanyol. Ano ang nangyayari sa pabansang damit? Ginoong Pangulo, ang iyong tagasilbi na ito ay kumakatawan sa ilang mga katutubong grupo at sinabi lamang na iyong asawa na ang pabansang damit ay dapat igalang. Ganito dapat. Ngayon, wala na dito ang nire-respeto. Hindi ko ugali ng pumuna, ngunit dahil naintindihan mo ako sa Espanyol, sasabihin ko sa iyo na ako, si Ginoong Aguinaldo, ay labis na nalulungkot sa nangyayari ngayon sa pansang ito kung saan maraming pagsasakripisyo ang nagawa naming mga veterano ng Republika simula noong 1896. Oo, Ginoo. Oh. ginagalang kita bilang isa sa mga bayani at ama ng ating bansa. May ilang guro ng kasaysayan mula sa Universidad ng Pilipinas na pinamumunuan ng Amerikano ang pumunta dito para makapanayam ako. Isa sa kanila ay Agoncillo at ang sabi niya ay kabag-anak daw siya ng aking asawa. Kinausap niya ako at sa wikang Ingles pero sumenyas ako na magsalita ng Tagalog. At alam ko hindi rin siya masyado nakakaintindi ng Kastila. Nabasa mo ba na ang kasaysayan ng Pilipinas na isinulat niya? Nabasa mo ba na ang talang buhay ni Andres Bonifacio na sinulat niya? Hindi ko pa nabasa ang mga librong iyon pero babasahin ko para malaman ko kung ano ang sinasabi ng mga ito. Hindi ako nagbabasa ng Ingles pero may mga nasabi sa akin na ang librong iyon ay hindi pabor sa Pilipinas o sa mga Pilipino. Ako'y naniniwala na ang librong iyon ay puro kasanungulingan tungkol sa akin. Anong masasamang bagay ang sinabi nila tungkol sa inyo? Kung ano ang gusto ng mga Amerikanong politiko na ako ang nag-utos na patayin si Andres Bonifacio. Hindi ito totoo. May mga pagkakaiba kami ng pananaw ni Andres Bonifacio pero sa mga bagong pangyayari, gusto nilang ipakita na masama ako habang ang mga pang-abuso at pagmamalupit na ginagawa ng mga Amerikano ay pinagtatakpan para bigyang katwiran ang kanilang pagsalahay at madugong pananakop sa Pilipinas. Nalulungkot ako na marinig ang mga salitang ito mula sa inyo. Pero nandito ako para ipagtanggol kayo at ipaalam sa mga tao ang totoong kasaysayan ng ating bayan. Iyon na nga, ang tunay na kasaysayan ng ating bayan ay ang tunay na kasaysayan ng aming revolusyon laban sa Espanya at digmaan laban sa pagsalakay ng mga Amerikano na hanggang ngayon ay patuloy pa rin nagmamanman sa ating bayan. Ginoo, ituring niyo akong isang matapat na tagasunod, isa pang kawal at tagapaglingkod. Maaari bang ipagpatuloy niyo ang kwento ng kasaysayan ng revolusyon laban sa Espanya? Sa madaling salita, sa ilalim ng Espanya, hindi tayo kontrolado sa ekonomiya tulad lang sa ngayon. Iyon ang dahilan kung bakit nang malaman natin mula sa mga liberal ng Espanya kung ano ang kalayaan, pagkakapantay, pantay at kapatiran, niyakap nating lahat kung ano ang pagmamason at lahat tayo ay sumunod sa Great Orient ng Espanya. Kinakausap kita tungkol sa Masenoraria dahil kilala ko ang mga kapatid na Gomez de Iloilo, Felipe at Guillermo na mga miyembro ng ating masoneria. Oo, ako ay apo ni Don Felipe at pamangkin ni Don Guillermo. Nakilala ko sila at nabasa ang tungkol sa kanila sa Semana Magazine at Boss de Manila at iba pang pahayagan mula sa Maynila. Iyon ang dahilan kung bakit bukas akong nakikipag-usap sa iyo. Dahil sa napuno na ako sa kanilang ginawa sa aking mahirap na bansa, sa ating bansa. At may nararamdaman akong pagkadismaya dahil sa binaluktot nila ang kasaysayan ng ating revolusyon at ang gera ng paglaban ng mga Amerikano laban sa Estados Unidos. Ang mga mananalaysay na nagsusulat ng ating kasaysayan sa American English ay pumunta dito upang makapanayam ako at kahit na pinagpipirma nila ako ng mga bagay-bagay, ngunit hindi nila inilathala ang anumang sinabi ko kapag ito ay hindi naaayon sa agenda ng Amerikanong mananakop, mga walang hiya. Kaya't ano kung gayon ang totoo, Ginoong Aguinaldo? Ang simula ng Revolusyon Pilipino ay ang gawain ng Masonerya. Ngunit ang rebolusyon na iyon natapos sa kasunduan ng Biak-na-Bato tinlungan ng mga voluntaryong Pilipino ang gobyerno ng Espanya na halos talunin ako. Iyon ang dahilan kung bakit napagpasyahan kong makipagkasundo at pirmahan ang kasunduan ng biak na bato. At pinili kong magtapon sa Hong Kong. At bakit nangyari ang gyera laban sa mga Amerikano? Dahil lang sa niloko ako ng mga Amerikano, nakipag-usap sila sa akin bilang mga kapatid na mason at nahihimok ako sa ngalan ng international na masonerya na bumalik sa Pilipinas upang muling ayusin ang revolusyon laban sa Espanya. Binigyan nila ako ng salitang bilang kapatid na mason na sa sandaling matanggal ang gobyerno ng Espanya sa ating mga isla ay bibigyan nila kami ng kalayaan kung saan dito kami naglaban. Hindi ba tinupad ng mga Amerikano ang kanilang salita bilang mga kapatid na mason upang bigyan ka at ang ating mga tao ng kalayaan? Wala niyan. Basahin ng lokal defense boards na nilagdaan namin ni Abolinario Mabini. Hiningi ko kay Senador Miguel Cuenco de Cebu na ilathala sa mga teksto para sa pagtuturo ng Kastila iyong proklamasyon na inilabas namin. Ang local defense boards iyon ang dahilan kung bakit pagdating ko sa Pilipinas ay agad akong idineklara ang kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya. Sa pag-asang susuporta tayo ng mga Amerikano. Ngunit pinagtalsikan nila ako. Pinagkanulo kami. Sa halip na suportahan kami bilang aming mga kampi ay sinadya nila ang digmaan sapagkat ang kanilang hangarin ay nakawin sa amin ang reserbang ginto na naipon sa malolos sa ilalim ng pangangalaga ni na General Antonio Luna at Kapitan Sir Villano Sevilla. Ang reserbang iyon ay may halagang higit sa isang bilyon dolyar at ninakawan nila tayo ng nasakop ni Arthur MacArthur ang malolos. At hinabol nila ako hanggang sa palalan La Isabela upang ako ay madakip. Hindi sila naglakas loob na patayin ako dahil hindi ito ang interes nila. Gusto nilang Buhayin ako upang masisi ako sa pagpatay kay Andres Bonifacio at kay Antonio Luna. Paano nasangkot ang mga Amerikano sa mga pagpatay na ito, Ginoo? Napakatalino nila. Sa pamamagitan ng paggamit ng masonarya at pera, binayaran nila ang ilan sa aming mga tauhan. Oo, binayaran. Tinakot, pinagtangkaan para gawin ito ng mga taong ito. Na nasa ilalim daw ng utos ko napas langin si Andres at Procopio Bonifacio matapos ang isang umano'y paglilitis na tumagal lang ng isang araw kung saan hinatulan sila ng kamatayan. Ayaw ng pagtibayin ang sintensyang iyon ngunit napalitan ako dahil pinagbantaan nila ang aking pamilya at ngayon ako ay nagdurusa dahil itinuro nila ako bilang pumatay kay Bonifacio. At ang pagpatay kay General Antonio Luna? Pareho minanipon nila at inayos nila ang lahat sa kabanatuan upang ako ang masisi. Pinatay nila si General Antonio Luna, pati na rin si Andres Bonifacio, sa Masonic na paraan, na may talim na armas. Iyon ang dahilan kung bakit ako sa aking sarili ay tumaligod sa masonerya dahil ang masonerya ngayon ay kabilang sa mapagsamantalang impyerno ng mga Amerikano aking general, kagalang-galang na ginoong Aguinaldo. Ang katotohanan na ito ay dapat na mailathala. Iyan ang dahilan kung bakit sinasabi ko sa iyo ito ngayon dahil ikaw ang magiging isa sa magsasapubliko nito sa hinaharap upang malaman ng ating mga kababayan ang kanilang totoong kasaysayan. Pinagsisisihan mo ba ang anumang nagawa mo sa iyong buhay? Oo, Higit sa lahat na pinagsisihan kong lumaban sa Espanya, kaya't noong ipinagdiwang nila sa Maynila ang libing para kay Haring Alfonso ng Espanya, ay inaharap ko ang aking sarili sa katedral na ikinagulat ang mga Espanyol. At tinanong nila ako kung bakit nagpunta sa libing ng hari ng Espanya na dati kong kinalaban. At sinabi kong siya pa rin ang aking hari sapagkat sa ilalim ng Espanya kami ay tinuring na mamamayan Ngunit ngayon, sa ilalim ng Estados Unidos, kami ay merkado lamang sa kanilang mga export. Kung hindi pariya, sapagkat hindi nila kami ginawang mamamayan ng anumang Estados ng Estados Unidos. At binigyan ako ng daan ng mga Espanyol at tinrato ako bilang kanilang kapatid sa makabuluhang araw na iyon. Maaari mo bang sabihin sa akin kung ano ang mga magiging kinabukasan ng ating bansa? Sa yugtong ito sa aking edad, sa palagay ko ang Pilipinas ay mananatiling isang kolonya ng Estados Unidos sapagkat ang kampanya ng banyagang wikang Ingles sa ating mga anak ay hindi mapapalitan ng at kahantong sa de ng ating mga susunod na herenasyon. Lalo pa sapagkat na sa kanila ang kinakailangan kaalaman sa wikang Espanyol, na opisyal na wika kasama ang Tagalog sa ating unang republika. Meron ka mang kapayapaan sa iyong salili? Oo, bumalik ako sa aking relihiyon na minana natin bilang mga mamamayan ng Espanya. At bilang isang matandang sundalo, dahandaan akong mapapanaw sa isang mas mabuting buhay ng mga malinis na konsyensya. At puno ng kasaysayan na maglingkod ako ng matapat sa aking bansa at sa abot ng aking kakayanan at sa kabila ng aking mga limitasyon. Salamat sa iyo. Music